Alright, good morning everyone. Tayo po ay nandirito sa pwestuhan ni Boy Bangus, Boy Putik, Boy Mangga at ni Boy Tilapia. So update po muna natin yung latag ni Boy Bangus ng kanyang mga binibenta na kada piraso ng mga bangus dagupan, no, na inyong mabibili na sulit presyo pa rin ang kanyang mga presyuhan. So lapitan na natin at may mga latagan din po dito ng mga galunggong na tinda ni Jeff. So shout out sa inyong lahat dito. Alright, so ito po muli si Boss Lando Explorer. Tara, let's go. So ito na yung mga latagan na ating nakita, no. So 50 pesos na mga tumpukan ng galunggong. Murang-mura, no? 50 pesos at 120 sa mga per kilo na mga gigi pa rin galunggong. So yan yung mga tariyahan ngayon, no? So walang tinda si Jeff ngayon ng mga gulyasan, yelo pintuna. Ang paninda niya ngayon biglang lumiit, naging galunggong. Ayan. Galunggong muna tayo, guys. Galunggong muna dahil dagsa ang galunggong. Sigurado na yung 50 pesos at 100 pesos mo ay may pang-ulam ka na. Dahil napakakito ang mga tuna. Mabisa, no? Mabisa ang mga galunggong ngayon sa latagan. Mabisa. So ito na yung mga latag ni Boss Maeng. Meron siyang 110, 110, 130 at meron din siyang 120 na kada piraso ng mga bangus na kanyang binibenta sa ating mga kababayan. Meron ako 150 dalawa na laki, ayun oh. 150 dalawa? 150 dalawa. Ayun oh, 150 dalawa na binibenta ni Boss Maeng. 1 kilo dalawa yan, 1 kilo dalawa. Ano? Naka 100 pesos isang piraso. Pakita mo. So ito yung sinasabi sa atin ni Boss Maeng, no? 150 dalawang piraso may isang kilo. 150 dalawa, 150 dalawa. Ayan, 150 dalawa. At itong mga nakayelo pa ni Boss Maeng na mga bangus, no? 150 dalawa, wala nang gawa yan ha, wala nang gawa. O yun, wala nang gawa, 150. Mura na yan. Punta na rin gawa, malit na kayo. May mga suki talaga ni Boss Maeng, talagang 150 dalawa, 150 ayun, dalawa, oh. walang gawa. Kung gagawin ko, malis na kayo dyan. si Boy Mangga, shout out sa'yo. Boy, boss. Boss Lando. May ito lang yung dami, vlogger lang. So ayan, no? Mga nabili mga bangus ni Boss Maeng dito sa mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ito na tayo sa mga latag. Mga pusit galawang, golden pompano, at mga kada piraso ng bentahan po dito, no? So ito yung mga presyohan, 90 pesos. Meron din po tayo 110. At meron 100 pesos. At meron din pong 120. So latag ni Boy Putik. So shout out sa iyo, Boy Putik. El, shout out, good morning. Ha? Ano nangyari? Ha? Suplado ka ngayon. 80 pesos po, no, yung mga kilo ng tilapia ng Batangas. Biglang baba na naman. So yan po, 80 pesos na kilo, no? Pero biglang baba nga presyo, sumabay na naman sa galunggong, no? Kahit mataas ka sa lida, isda mura. Oo, mura pa rin. Dito ka na, Boy Tilapia, alias Boy Pogi. Alias Boy Pogi. Suplado pa sa personal yan, ha? Tato ko eh. Ayan. So shoutout sa'yo, Boy Putik. Good morning. So ayun po yung mga update natin, no, sa mga latagan niya na mga bangus, no? Bangus na latag ni Boy Putik. So mura-mura pa rin ang mga presyohan ng mga bangus dagupan niya. So tuloy-tuloy pa ang ating update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at baybayin po natin itong kahabaan pa sa ating po may update sa kanilang mga latagan. El, thank you. Tuna ako dito. Siyempre. Ayun, alias Boy Pogi, si Boy Tilapia. Ayan. Shout out, good morning. Ayun, 150. Mahal ang isda ko, nagmura. Biglang bumaba pa, di ba?
190 ngayon, 80 pesos. Cheta, 2 kilo. Ayun, no? Saan ka pa? Saan ka pa makakaano? Sa isda, huwag na sa gasolina. Hindi lang yung mabibili kay Boy Boy Tilapia. Alias Ayan. Boy Pogi. Ayun, alias Boy Pogi. Sa kapatid tayo. Shoutout kay Aling. So, salamat at update pa tayo dito sa mga natagan nila, no? Shoutout sa Kambal, oh. Bumoy mo sa akin dami. Ayun, dalawa. Shout out. Thank you naman kayo. Nahawa na kay Boy Baku. Thank you. Alright, so dito tayo. Mga isda salmonete, tumpok 50 pesos. At dito po 70 pesos yung mga kilo, no, ng mga tilapiyang Batangas na bentahan ni Moy Moy. At yung mga tumpukan po dito ng ampalaya ay 50 pesos. At sitaw po natin ay biglang bumaba, naging 30 pesos na lang po ang kada tali. Ang mga nakalipas ay 35, no? Shoutout sa iyo, Moy Moy. Good morning. At mga presyon din po dito ng mga latag. Yan po yung mga nakabalot. Yan po ay mga 20 pesos, 50 pesos. Na mga kamati, kalamansi, bawang. So yun po yung mga update at mga gulay. At ito po yung mga nakatali pa. No? Sariyadong mga nakatali mga gulay na inyo mabibili. May 15 pesos at 10 pesos na bentahan. So yan din po mga gulay dito dito. May pesos na sayote, 40 pesos. So mga manok ni Dayan, ito naman po yung 130. 130 po yung mga kada balot, meron po 100 pesos backbone. At ang ating mga leeg ay 85 pesos, no? So manok ni Dayan sa Malabon Fish Market. So salamat Ate Rogie, thank you. So shout out, good morning po. Indian mango ay 50 pesos po per kilo. Alright, so tuloy-tuloy pa ang ating update dito po sa bayan ng Malabon Fish Market sa kanilang mga latag ng prutas, no? Gulay na mga bentahan po nila dito. 120 po per kilo ng mga ampalaya. So 40 pesos po yung mga kilo ng kamatis. So yun po yung mga presyohan na ating pong ina-update, no? At pinapakita sa mga tagging price sa kanilang mga binibentang gulay. So mga alamahan ng 120. Dito tayo kay B2. Shoutout sa iyo, B2. Mga B2 lahat 150 na, oh, binibenta. po yan. Lahat 50 pesos na din. So pa-sort out ang latag dito ni B2. Bilhin nyo na at angkinin nyo na ang kanyang mga binibentang isda, no? Fresh na fresh po yan na inyong mabibili. B2, salamat. 100 ang kilo ng ating mga tahong. At ang ating mga talaba din ay ganun din po ang presyo. 100 pesos din po yung mga nakatabo. Ito po yan. At ang mga tilapiyang tumpukan po dito sa halagang 50 pesos. Ayan. Si Mickey! So, ayan po, no? 50 pesos tumpok ng mga tilapiyang Batangas. So mga hipon ni JC. Yan, idol. Magkano kilo? Idol, 320 na lang. Ayun, 320 sa mga kilo, no? Dati 340, 320 na lang. Ganda na 320 per kilo. Dito ni JC, salamat. Thank you, idol. At 100 pesos tumpukan ng mga alumahan. 160 sa mga kilo, no? At may tulingan din po dito. Ipon, boss. Tumpukan ng mga galunggong 50 pesos. Alright guys, so ito naman sa mga latag ng repolyo na inyong mabibili. So dito na yan kay Randy Boy. Yan yung mga repolyo, 40 pesos kilo. Yan po yung 40 pesos kilo. At ito po yung mga latagan, no? Mga galunggong. At 320 sa mga hipon. Shout out TJ, good morning. Lapo-lapo. Maya-maya. Maya-maya. Ayan, yun ang pinto na gulyatan sa latagan ni Kuya Ricky. Dito pa tayo sa iba pang latag niya, no? Ito na yung mga presyo. Wala na tayong makita dito ng mga latag ng pink salmon head, so mga bangus, dagupan.
70 pesos isang piraso, 140, 60 pesos. Ayan po yung mga latagan dito, no? Latagan ni Kuya Ricky ng mga bangus na inyo pong mabibili. So mga bisugo, ang dami nilang hangon ng mga bisugong fresh. So may mga sapsap, halo-halo po yung mga isda dito, no? May sapsap, may gagaong, may torsilyo, merong kitang. So ikaw na pipili, no, na yung mabibili ng mga isdang sariwa dito. So ayan, no? Ang kilo, no? So yan po yung latag dito na mga fresh po ninyo mabibili. Kayo na po ang pipili ng inyong gustuing isda. 300 po ang per kilo doon. At 320 naman po sa mga hipon. Magkano dyan? Magkano dyan? Update dyan, oo. So ikaw na pipili ng mga isda. Yan po yung mga huli sa Manila Bay. Yung mga fresh na isda na po yun. No? Mga binanggit nating pangalan. So 100 pesos yung mga tilapia ng Batangas. So shout out Ate Lorna, good morning po. So alumahan po natin, no? 100 pesos ang kilo. Napakamura ang mga isdang alumahan ngayon, no? Tapos may tumpukan pa. 100 pesos, oh. So grabe yung mga natagan ngayon, no? Mataas na gasolina pero yung mga isda po rito sa Malabon Fish Market ay napakamura pa rin po ninyong mabibili. Ayan, no? Sarap niyan, sasabaw ka. O kaya prito, no? Dito, ganun din po, mga galunggong. At mga tilapia na tinumpok din. Ayun, no? Mga 100 pesos mga tumpukan ng mga bentahan ng tilapia ng Batangas. So, 320 yung per kilo ng mga hipon. Alright, so dito 90 pesos mga kilo. So, nandito tayo sa mga bentahan ng mga tilapia ng Batangas. Hanggang ngayon ay mga presyo, no? So, shout out po, good morning. Morning. Ingat po, ingat. Salamat. So, shout out sa kalbo. Shoutout sa mga poking kalbo. Ayan, ang shout out kalbo. So, nandito po tayo sa bentahan po ng mga... Vlog mo mga pagkanskis. So, nandito tayo sa mga latagan dito, no? Sa mga bentahan ni Maymay. Yung mga bentahan niya ng mga tilapia ng Batangas dito sa Malabon Fish Market. Ayan, ang mga presyohan, update natin. Ayan, 90 pesos per kilo. At meron din pong hipon dito. At yan po yung kilo, meron pang kulay orange na tilapia, na ligaw. 100 pesos mga kilo ng tilapia, no? Ayan, tilapia, no? 100 po ang mga per kilo. So, murang-mura na yung mga tilapia natin. Naka-permis po sa 100 pesos yung mga per kilo. Ayan, salamat. At dito pa tayo. $3.20. Yan po yung per kilo ng ating hipon. At alumahan ay 130. 130 per kilo. Galunggong ay 100 pesos. Tapos may mga isdang tulingan. Aaron, magkano yung tulingan mo? Ano na yung busyante? Pangulam na. Pangulam, kaya pala nakatabi. Sariwa eh. Oo, sariwa nga, kaya natanong ko yung presyo eh. Pala, pangulam mo na pala. So, ayan. Yan yung mga presyo, no, ng mga latag na ating ina-update dito sa Malabon Fish Market. At napakarami pa rin mga latagan, no? So ito, 140 po yung mga hasa-hasa.
Ayan po ay 140 po ang per kilo. So murang-mura, no? Bagsak presyo yung asa-asa 140 per kilo. So galunggong 60 pesos. Ayan, no? 60 na lang po yung mga galunggong natin dito. At yung mga tilapiyang Batangas ay 80 pesos ang per kilo. 60 lang kilo ka, 60. Hindi na maawat ang pagbagsak presyo ng kanilang mga paninda dito sa Malabon Fish Market. At dito naman po, 100 pesos yung mga per kilo ng galunggong. Lalaki. Lalaki. Mother, ilan, mother? Sa Fresh na kilo. fresh, no? Ang bangus mo, nag-isa na lang. Isa na Wala lang. pa umangkin. Oo. 130 na lang, no? So, shout out sa inyong tatlo. Dalawa. Ito yung isa, yung anak. Si Genggeng. Computer. Ayun, nagko-computer pa, naglalaro pala yung bata. So, shout out sa'yo, Genggeng. Enjoy ka na sa paglalaro. So, ito yung mga latag nating ina-update, no? Ang daming latag ngayon dito. Dumagsa na ang mga isda sa Malabon Fish Market. At yung mga matambaka, meron tayo natatanaw. Masarap mga pirito yan, no? At yung mga galunggong, murang-mura, 100 pesos. So, ito po, tumpukan pa rin. 100 pesos tumpukan. Latag dito ng burot galunggong. At yung isang matambaka po natin dito ay 120 yung mga per kilo. So, grabe yung mga bagsak presyo, no? Bagsak na yung mga presyo ng mga isda dito sa Malabon Fish Market. At ang mga tumpukan din po ay 100 pesos. 50 pesos tumpok na good morning po. Yan po, no, mga hipon na pang-okoy. 300 po ang per kilo. At 100 pesos sa mga tumpok na maliliit na tugpo. At ang mga pangbagoong natin dito ay 60 pesos kada balot. Sa linyati po ay 70 pesos per kilo. So murang-mura, ang daming latag ngayon dito, no? Pagbaba natin dito sa papuntang dulo, ito na yung mga latagan nila, oh. Burot 80, 150 sa per kilo ng pusit kalawang. Kilo 100 pesos, 160 sa mga bangus. Parehas, di parehas yan, ay. So ayan po yung mga presyohan at tumpukan ay 100 pesos. At ang mga latag dito ng tulingan, ito po yung presyo 150 at mga hasa-hasa natin, oh. So yan po yung per kilo at mga alumahan ay 100 pesos. 2 kilo 150 na sa Oh, maliit na kayo. 2 kilo 150 binibigay, mga alumahan na fresh. Ayan. So dumagsa yung mga isda natin dito sa Malabon, napakarami ninyo mabibili. At 130 ang per kilo. 2 kilo 250 ha, dito ha. 2 kilo to 50, malalaki naman po mga alumahan. Libre kamatis ka na, may sili ka pa. May pili ka na, may kamatis ka pa. Baka na, 120 boss. Salamat. Tumpukan po dito ng mga tilapia, oh, 100 pesos. Tumpukan po, ayan, 100 pesos mga tulingan. Galunggong, ganun din po. Ayan, oh, 100 pesos tumpukan ng kanilang mga paninda at binibenta sa ating mga kababayan po sa Malabon na mga namili. Dalawa, 200. Lante. Isa lang. 80, dalawa. So, tumpukan 100 pesos. So, ganito rin po rito, mga tumpukan po natin. So, sa dami ng latag, no, na mga bentahan po dito at tubagsa ang mga isda na inyo pong mabibili. So, tawid na tayo. So, ito pong lugar nito ay FC Villa, no? FC Villa Street, patungo po ng City Hall. At ito pong lugar na sa kabila ay 39 Estrella Street, itong kahabaan. Itong binabaybay po natin sa ating pagbablog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, tumatawid na tayo sa iba pang mga latag dito. So, ito yung mga latagan nila, no? 100 pesos tumpukan. Oo, malalaki yan, bossing. Wala nang pili. Ayan, no? May pamprito ka ng mga galunggong, pamaksiw na mga binibenta dito sa kanilang mga latagan.
Oo. Shout out. Shout out. Ano kay Ogag? Shout out. Kay Ogag. Ogag. Shout out sa'yo, Ogag. So, enjoy lang sa pagtitinda. Balik sa ribang go, Ogag. Tawag. So, shout out sa'yo. Nag-enjoy lang tayo sa pagtitinda natin ng mga galunggong at mga per kilo dito ng mga tilapia Batangas ay 90 pesos. At dito naman tayo kay Annalyn Bernardo sa kanyang mga latagan ng mga isdang bangus at tilapia, 100 pesos. Ganda ng puti ko paring Agustin mo kapon, Muslando ah. Oo nga, nilagay talaga siya sa banyere. Ang ganda ng pagkakaupo kaya nga kinuhanan ko eh. Ganda ng ano niya, Hanggang position niya. kinakausap ko siya, ang ganda ng posisyon niya. Ah. Sabi ko, ayos na ayos to, nasa Hindi banyera niya na. alam, hindi niya alam. Pini-screenshot ko. Oo. Ngayon, ano eh, maganda siya tingnan ngayon. Kahapon, ano, iba eh. Tingnan mo, naka-ano siya ngayon. Lumbay eh, no? Oo. O, dito muna tayo. Salamat. Yeah. O, dito tayo kay pare Agustin. Pare, shoutout sa'yo. Good morning. Ayun, shoutout. O, sino pa siya shoutout mo? So, yung mga tilapia niya dito ay 100 pesos. 90 pesos sa mga maliliit. Mura na. Mapapamura ka pa. Umaga hapon, meron po siyang mga panindang tilapia Batangas. Dito sa Malabon. Ito po yung 100 pesos, no? Yan, malalaki. Malapad pa sa kamay. Shout out. Kuya. Shout out sa'yo, kuya.